Aray! Puta mo! Puta mo! Bebe. Bebe, ba't ang busy mo? May ano, pinapanood mo. Ayan, buhay pa. Oo. Grabe, ha? Uy, total, nanonood ka rin naman ng TikTok. May sasabihin sana ako sa'yo. Ano? Diba, since last vlog natin, nag-TikTok na tayo. At marami na rin tayong na-upload sa TikTok. Diba? Palabo ka pa eh. Huwag mo sabihin sasayaw ako. Uy, hindi! Huwag mo sabihin na Palabo ako. ka yun sa mga Hindi ba sabihin na ako? Pakinggan mo muna ako. Ikaw masyado ka nagkamadali. Ano? Oh, ito na nga. Kasi diba, nag-upload na ako ng TikTok ko na sumasayaw ako. O ngayon, nakita ko kasi yung mga comment doon. Siguro ikaw, kita mo rin naman, no? Mapa YouTube or mapa TikTok. Na nire-request nila na isama daw kita sa TikTok. Sa mga Kaso video-video gusto nila, natin. sasayaw ako eh. Hindi naman ako marunong sumayaw. Oo nga, dahil nga naiintindihan ko yung part mo na yun. May naisip ako. Para naman ma-fulfill natin yung request ng mga kaaning natin dyan. Ha? Ready ka ba? Mahirap yan. Hindi siya mahirap. Promise. Ano lang. Per beat, kailangan mo lang sumunod. Ilang steps? 4 lang! Oo, 4. At I Meron pa naman ako guarantee. sa TikTok? Oo, meron. I assure you, bebe. 4 lang talaga. 4 lang na step. Kailangan mo Apat lang na sumunod. steps? Oo. Hindi walang gembot-gembot ha? Wala talaga, bebe. Kamay lang ang gagamitin mo. Kailangan isipin ko. Ay, huwag mo nang isipin. Kasi pag sinabi ko, wala kang magagawa. Sige. Commander ha? Boss talaga. Boss na boss ha? Oh, sige, ano, ready? Okay, wait lang. Ihin mo na ako. Ay, naku po. Guys, eto yung papagawa natin kay Boss Edmond habang wala siya. Ayan, Boss Edmond, ha. Basta ganun pala ng itlog yung gusto mo, ha. Ngayon, babasagin natin yung itlog mo. Sabihin ko na challenge yung gagawin niya para sumunod siya sa atin. Ganun naman, iihi lang eh. Iihi mo, mabasag mo ng itlog mamaya. Ayan. Oh. Yes. Yung naisip mo vlog na rin yan. May nakita kasi ako sa TikTok na feel ko kaya mo naman since maraming nagre-request na sasali kita sa mga TikTok, di ba? Paparinig ko sa iyo yung beat mamaya tapos pag kada beat na yon kailangan may step tayo. Yun yung susundan mo sa akin. Walang kagaguhan yan ha? Wala kagagawan to. Para lang naman makikita nilang mag-TikTok ka. Diyos ko naman. Sige, ano ba Bigyan yan? mo na, di ba? Oo. Oh, Mahirap ready ka? Hindi siya mahirap, promise. Sure. Oo. 100%. Oo nga, 100% nga eh. Sabi ko sa'yo, di ba? 100% kayang-kaya mo. Oo. Budol-budol to guys. Pag- Alam ko na yan. Pag ako nagsabi, bebe, maniwala ka. Naniniwala naman ako. Oo, ba't parang hindi ka naniniwala? Tingnan mo yung itsura mo, pero pinagdududahan mo ako Siyempre, mag-inom na magduda muna bago magtiwala, di ba? Oh, sige ikaw, na. baka may naiisip ng ano dyan. Hindi, wala. Ready ka ba? Ang Ready tanong. ako. Ang tanong dyan, ready ba ako masaktan? Ready ba ako mapahiya? Yan ang Hindi tanong naman. dyan. Hindi naman. Hindi ka makakapaya. Hindi ka makasaktan. Promise. Sigurado yan ha? Oo. Sabihin mo lang sa akin kung ready kang tanggapin yung challenge ko. Ready ako. Promise. Walang premyo? Premyo. Sige, ano gusto mo ba? Yan. Kiss. Oh, sige. Kiss lang. Oh, sige, Hindi, go. libre mamaya, libre. Oh, sige. Oh, sige ha. Yan. Oo, promise. Last time ako naglibre. Oo. Sige ha. Sabi mo yan. Oh, so ready ka na. Oo. Okay, ang mangyayari, gagamitin natin yung isang cellphone para mag-TikTok tayo doon. Tapos eto, lalagyan natin sa side para makita yung behind the scene ang gagawin natin. Sige. Okay? Hmm. Oh, sige. Sige. Ready ka na? Oo. Nakahuli na to. Oo nga. Dali, hahanapin ko muna yung beat. Sandali lang naman yan kasi hindi ko siya sinave eh. Kasi alam ko makikita niyo kung nilike ko yung Hindi yung naka-ready. TikTok na yun. Ay, naka-ready ako, no? Mag-vlog, hindi naka-ready. Naka-ready ako. So, ang mangyayari, narinig niyo naman, beat lang siya. ang, Iba yung tawa mo. Wala may binabalak eh. ang mangyayari, turo ko muna sa kanya kung ano gagawin namin per beat na nandito. Tapos yun yung gagawin namin mamaya. Pag play na namin yung mismong TikTok na dapat nakasunod siya sa akin. Okay? Iba yung tawa mo kanina. Parang may pinaplano ka masama. Dito. Una, ganito. Yung unang beat, ganun siya dapat. Oh. Tapos yung pangalawa, sabay tayo.
Diba? Shh. Isa pa, 1, 2, 3, 4, 5. Ako na mauna. Ay, Ganun na. tagal, hindi ko gets. Dapat na, pag may narinig kang matagal at gaganon ka. Mana? Ta. Mana? Yung Ta. ganon. Ta. Oo. Hindi, ganito muna. Una, Oh, isa, ganito, dalawa, ganon. lo. Oo. Sabay tayo? Oo, bye. Hindi, una ako dito, Alternate. tapos ikaw, sabay. Sabay. Tapos Sabay. ganon. Oo, Sabay. sabay tayo. Yes? Oo. Una. Una. Ano muna? Oh. Wala pa. Ganon. Guess mo. Oo. Okay na. Mabagal naman ang beat na yan. Oh, sabi ko sa iyo, kayang-kaya niya, mabagal pa daw, mabagal Sige, pa. okay, tapos. Pa, ganun lang. Ganun Yun naman? lang, yun lang. Kasi okay lang natin yan. Dapat naging natin doon kasi medyo malapit siya dito. Ay. Dito tayo sa okay lang yan. Ganito, yan ang problema ko sa sayo eh. Yes na. Let's go. Okay na. Dali. Oh, madali daw. Madali daw. Sabi mo na kaya-kaya. Game na, oh. Siyempre ganyan lang. Oh, ipa-play na ba natin, oh? Ano? Play ba natin? Sige, play na. Play na. Ulit-ulit lang yun. Hindi, isang beses lang yun. Yun lang. Oo, yun lang. Oo. Oh, sige. Okay na. Oo. Hindi, pwede dito kasi masyado siyang maano. Eh, dito siya, tangin. Oh, dito tayo. Dito ka. Ayan. Hindi, tignan ka siya. Game na. Oo, nandali Ready na na. hindi pinapagawa mo eh. Pero wala, tingnan muna. Ready guys, mga kanin, no? Tatlong steps lang, hindi mari madali yun. Hindi, Okay, game. game na daw. Okay. Huwag kang papalito, ha? Hindi ako. Pag nalito ka, ulitin natin. Oo. Sige. Okay, ito na yan. Ano mo yung kagabuhin Okay. dito? Oh, no, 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 no. Ay, na mo! Ay, na mo! Ay, na mo! Ay, na mo! Na mo! Sakit! Sabi ko na lang! Aray! Sakit! Gago ka! Aray! Talagang malakas ang pagkapalo mo! Sabi mo na nga ba yun? Nakakagawa lang yung isip mo eh. Ay, guys! Ang sakit! Bebe, okay ka lang. Ang sakit! Ito mo, ginawa na pati bayag. Parang yan. Sorry, Aray, aray. Tingnan niyo. Ay, nariga na. Madali. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga po, gano'n lang kadali. Mapapaisip ka talaga eh. Masakit pa. Sakit gago. Sabi lang tatanong ka lang pag ganito eh. Bebe, Ha! Pababaw ako sa ginawa mo eh. Gusto mo na bang ano? ano? Gusto mo wala tayong, hindi tayo magkaanak? Sorry, nasiyahan lang talaga eh. Tawang-tawa? Namamuna ako doon. Ang sakit ang tiyan ko. Hindi, gago. Asakit. Ang sakit talaga. Nakakapal ng bot. Save ko na to. Popost natin. Asakit! Asakit, promise! Aray, sumakit din yung tiyan ko. Grabe. Nakakapal ng bot? Drops mo. Masakit pa rin hanggang ngayon. Oo. Talaga. Malakas ang pagkakapas mo kaya, gago! Ikaw ganunin ko. Ano? Yan yung bayad sa ano, sa mga asar pa. Paano kasi yung paglalagay ng shampoo sa banyo? Paano kasi? Naganti mo yan? Oo. Ganti mo? O, sige ha. Paano? Ganti yan ang gusto mo ha. Paano Ganti kasi yan ang yung... gusto mo ha. Toxic relationship gusto mo ha. Alam niyo mga kaning kanina, naawa pa ako sa kanya, hindi ko na gustong gawin yung pinapagawa ko. Kasi kanina umuulan, sinundo niya ako.
syempre mababasa siya, mga kaaning, no? Tapos pagdating niya sa amin, pinahiram niya pa sa akin yung jacket niya, mabuting bata. Tapos syempre, syempre nag-hood ako kasi ayaw niya akong mabasa. Tapos kalagitnaan ng biyahe, sabi ko sa isip ko, gagawin ko ba yung prank ko kasi parang masakit. pero kailangan kong gumante. Kaya walang sakit-sakit, walang awa-awa, gaganti talaga ako mga kaaning kasi pag siya gumagawa sa akin ng prank, sige lang, go lang, kaya pati tayo, di ba? Paano ba yan? Kaya pala kanina, nagpupwesto ako sa harapan mo kanina dito. Di ba nandito na ako kanina? Oo. Ayaw mo kanina, no? Kasi hindi mo ako magaganyan. Kaya pala nagpalit pala tayo ng pwesto. Yung pala ang balak mo. Dahil ako ka lang pulang talaga. Sorry guys, ako napamura ako ng dumalutong. Ay, kaya kayo dyan, mga Team Jessem, kung may boyfriend kayo na laging nang-aasar sa inyo at kulang na lang, buwisitin yung buong araw nyo, araw-araw, try nyong gawin yung challenge nyo sa TikTok. Punta lang kayo sa TikTok account namin na official Team Jemon at nandoon yung mismong music para magawa nyo sa mga boyfriend yung mga nakakainis na walang alam na gawin, puro na ng mga asar sa buhay. Oo nga pala, kung bago ka pa sa aming YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para palagi kayong updated sa every upload namin ni Boss Edmond. So mag-shoutout muna tayo dahil marami tayong i-shoutout sa araw na ito. Shoutout kay Alan Pecolados Rivera, kaibigan ko from Visayas. Ingat ka lagi dyan at see you soon pag bumalik ka dito sa Pampanga. Next, Carlo Angelo 14, salamat sa mga suggest mong content sa akin. Nakikita ko lahat yan. At soon, pag naging ready tayo, gagawin natin lahat yan laban kay Boss Edmond. Salamat sa pagiging solid Team Jessem mo. Okay. Shoutout din kay Warren Avan, Avril Encendencia, Jade Vincent, and Natalie. Stay strong sa relationship nyo. Laika Malit, maraming salamat sa comment mo na napakahaba at sobrang nakakataba ng puso. Kay Mayflor Luzon, CJ Kyle Garci, Peter Paul, Netel Eman Laroya, Carl Christian Portuguese, Prince Kent Cabal Quinto from Lubao, Pampanga. Shoutout kaya kakabalen. So hanggang dun na lang tayo. Bye-bye! Bebe, galit ka ba? Ha? Galit ka ba? Ikaw kaya nga pa sinangitog. Bago. Huwag ka na magtampo-tampo dyan! Huwag ka tatabi sa akin. Eh di wag, Doon ka. eh di wag na ang Pasko. Aray!